Hi, sexy! Haraka! Oh my God, no. Look. Ang ganda, guys. Good morning, Philippines! Did you eat your dindin? Did you eat? Yo, come here. Let me see. Oh, you did. You did. Come, let's go. Come here. Come, follow. Oh, China! Good morning. Good morning, everything. Muta, lugunga. Maghanap tayo ng pagkain sa little pantry. Hanap tayo. Alam niyo ba kung ano yung hinahanap ko? Ay, ito parang itapo na ito ba? Hindi ko nagagamit. Ibigay ko nga ito sa kasi bago matapon, bago masira. Almond butter yan. Masarap man siya pero may pagkahunit-hunit. Hindi ako mahilig sa butter. Yung peanut butter, hindi. And then, bumili ako sa Costco long time ago. Almond. Almond. Kasi gusto ko yung almond. Masarap siya pero hindi ako mahilig talaga mag-wipe. Gusto ko lang siyang itry. And then, dalawa yung nabili ko. Yung isa dito. Yung isa hindi pa open. I think, bago yan ibigay natin. Argentina, corned beef kurada, carne curada, unso kurado. Carne curada, Spanish man ata. Corned beef, yung asawa ko naglinis kagabi. Ang bait talaga ng asawa ko. Siya naglilinis lahat. Yung mga kalat namin ako, I feel bad Kasi siya yung maglilinis. Ay, ang daming leftover na pork. Alam niyo kung anong gagawin ko sa pork today? Ang gagawin ko, ko yan, paksiw, lechon paksiw. Yung style ko na paksiw. Iba kasi yung paksiw. Kapag mag-lechon paksiw, iba-iba. Ako naman, iba naman. Ang iba naman, iba. Charot lang! Puro iba-iba. Plano ko, kunin si Luigi mamaya. Tinanong ko siya kung gusto siyang mag-hangout dito. Parang, lang ba, lakad-lakad, or mag-stay dito, kain-kain paminsan, ganun. Hindi ko na napakita. I think hindi ko na. But, yung garden ko ba, yung bok choy ko, naghanap ako ng bok choy na katulad sa Pilipinas. Kasi yung bok choy dito, iba talaga guys. Yung bok choy dito is iba. Yung bok choy sa Pilipinas, di ba, ang kapal ng dahon, ang ganda, maganon-ganon talaga. Ito naman, yung bok choy ko, tumaas yung stem, parang kahoy, at saka may dahon, din may bulak. Ipakita ko sa inyo mamaya. I think I'm going to harvest it early. Yung mga bata pa, baby bok choy. Mga baby talaga. So, I think I'm going to harvest. Magluluto ako mamaya with Lloydie gulay. Ginisang gulay. Namulak talaga siya, guys. May mga bulaklak nang lumalabas. Tumaas yung stem. Parang, kakaibang bok choy. Sabi ko, maghanap nga ako ng ibang seedling. Pag umaga talaga, ang aga-aga namin magising 5 o'clock kami magising 5 something or 5 or 3. Nagising ako 3 o'clock and then bumalik ako natulog din 5 na naman, nagising na naman. Kasi si Habs nagladlakad sa ulo namin. Kaya magising kami ng maaga kasi si Habs, siya yung magising sa amin lahat talaga. Siya yung tagagising sa amin lahat. Magtakbo yan. Meow, ganon. And then, sa ulo, ganon. Ganyan yan siya, guys. And then, ito yung plus na yan of can. Masarap talaga kapag nag-brown yung garlic and onion. Masarap. Corned beef. May asawa is andun pa sa labas. Ito yung niluluto ko sa kanya. Egg at saka 2 bread. Gusto lang daw niya na magdang. Ipakita ko pala sa inyo yung mango. Katatapos ko lang po nagtubig, guys. Pero yun, look. Mango, guys. Tumubo talaga yung mango, guys. Alam niyo kung anong gagawin ko? I-transfer ko yan sa malaking container. And then, i-trim ko na lang yung pag winter. I-trim ko yung ispasok ko sa loob ng bahay. Look, tumubo talaga siya, guys. As in, look. Uy, tumubo. Saya. And, ito na sila, guys. Malaki na.
Malaki na. Ready to harvest na. Oh guys, bakit lumaki? Bakit nagkabulaklak? Look, diba? Look. Yung bok choy ko. Bakit ganito yung bok choy? Explain nyo nga guys. Paki-explain bakit ganito. And lumaki na yung ano natin. Pichay, bok choy. Nagbulaklak na naman siya. Kung hindi talaga ma-harvest agad. Look. Nagbulaklak siya. Look. Nagbulaklak. Maliit pa dun. Malaki na dito. Ito din. Hinukay ko ito guys kahapon. Garlic po yan. Garlic. Hinukay ko yan. Hala, may garlic na talaga sa loob guys. May garlic na talaga. Pero to. Ready to ano na to. Kain. Ready na tong kainin. Look. Ang pula-pula, diba? Choy. Ba't magtumubo talaga sila, no? Nag-start na siya, guys, oh. May baby na siya. Bubunga na yan. Maliit pa. And ito din, oh, nag-start na, oh. Look, maliit pa. Meron na siyang flower. Yung bok choy natin, napakita ko na sa GoPro. Yung bok choy natin ba, nagtataka talaga ako guys. I-harvest ko na yun habang hindi pa nagbubulak-bulak. Nakapag-upload na ng isa. Ngayon naman, ay dalawa na. Trabaho lang ako guys kasi wala pa pala akong mga videos. Kailangan kong gawin. And samahan ko si Tami magpa-haircut. At itong pusa ko, ang kulit. Harvest ko na rin yan ay. Kasi natabunan yung iba. Ito, ang daming arugula ni Tami. Harvest tayo. Ang gagawin ko is kamayin. Kamayin sila. Kamayin. Yun. Mga dahon. Here are ragla. You have to wash it. If you want more, there's a lot of leaves in there. Magbihis lang ako guys kasi nakapajama pa rin ako eh. You have the one a big one. I really have a good tomato in this old bro. The black cream tomato is the best. So, ito lang yan. Arugula, tomato, mozzarella cheese, and onion. Yun lang yung gagawin niya. Let's see kung okay ba. Lagyan niya ng vinegar because he doesn't put salt. And ito yung cheese niya, guys. Mozzarella cheese. And also, guys, Tami tumawag. He called the place and they are closed. So, it says open and it says call to confirm. But no one answered her call, huh? Oh no, you have to cut the cheese? How do you want it cut it? I'm gonna come. Gusto niya siya yung gagawa. Diba, Holmes? Really, buhay yung mama. Went to the mouth. I'm so annoying. Sometimes, honey, I'm annoying. Sometimes. But I like to be annoying. I like to be noisy. I like, you know, I talk to myself because life is boring. Especially when you're with Tami. It's so boring, guys. Allah. Hello, guys. Tignan nyo, guys. You got, remember, you got balsamic vinegar. You have some. Look at in the refrigerator. Just put all the cheese on. That's yummy, nerds. Hanap tayo ng balsamic vinegar dito, guys. I know he got some balsamic vinegar. I think he threw it out. It's right here. Red wine vinaigrette, Han. Red wine vinaigrette. This
nagagamit na natin yung ano natin. Vinegar, oil, and pepper. You put salt a little bit. Yun, tapos na yung ano ni Tami. Galing sa garden natin yung arugula. So, pagkatapos nito, balik na naman tayo pag-edit. Yeah, so, plano sana namin kukunin ko si Luigi, pero walay. Marami akong gagawin eh. So, next time na lang magkita. Napagod yung mata ko sa itnahan. Your thing. Napagod ako sa kaka-edit. So, yung mata ko pagod. So, meron ako, di ba, binigyan ako ng Fermo ng mga glasses para pang ano. Parang nakakapagod magsuot ng glasses. Kukunin na naman, tanggal, suot, tanggal, suot. So, yan. Para ito sa pag-i-edit. Nilagyan ko siya ng salt. Kay Tami, hindi niya nilagyan ng salt. I ate the 3 of them. Probably should have cut the onion into bigger pieces. Yeah, I don't know why you call it smaller. The arugula is kind of have that funny taste. You get a little something. I like So you like mushy peanuts. it. Might as well peanut butter. It reminds me in Philippines. I'm not doing. We are most. We are most people. Most adorable. Yeah. Nakatayo na siya. Hala, ay para siyang snake. Nakatayo na lalaga. Di ba? Mango. Oh my goodness. Hi, Roxy. Ito siya. Ito yung ginawa ko sa ano. Ito yung marker, guys, kapag may snow. Look. Kasi nag-ano na siya, nag-start na. Look. See, nilagyan ko lang siya para dito siya kakapit. Look. At saka ito siya. Gagawa na lang ako dito ng maliit. Grabe na ito. Ang dami na. Ang dami kong lettuce. Ito, hinarvest ko siya. Gamitin ko to. Magdisa ako ng talong. And then, in-harvest ko yan din. Yun yung parsley ni Tami na akala ko mamamatay. Na snow. Maginaw, mainit. And then, na snow na naman. So, natatabunan niya ng snow. Pero look, buhay pa. Tumaba. Yan. Wala masyadong ganap, guys. Ito lang. Ito yung burger na ginawa ni Tami. Look, burger. Nag-lunch burger siya. Hindi ako nagutom, pero hindi ako kumain ng lunch kasi hindi ako nagutom, di ba? And ang gagawin ko na lang is magluto ng leftover. Meron kaming lechon. Gustong-gusto to ni Tami. Gusto niyang lutuin ko. So, ang gagawin ko is lutuin ko siya, guys, kasi yung asawa ko, gustong-gusto niya yung lechon paksiw. Parang, i-recook mo ba? Basta mga recook-recook, gusto niya yon. Ma-beef man yan at ma-pork, gusto niya yon yung mga ganun. So, kaya, gagawin ko siya. Para dinner, kasi yun na lang yung namin dinner. Aalis sana si Tami, kaso alam nyo na, walang open. Gusto na talaga yung magpa-haircut, guys. Ang taas na ng buhok. Yung walang makita na open ba. Ngayon, na yan, kasi sobrang taas na yung buhok niya. Sayahan ako sa garlic ko, guys, kasi di ba nagtanim ako ng garlic. And pinaka-excited talaga ako sa na-excited talaga ako sa mango. Grabe yung mango, eh. Maghanap ako kung paano magpaano ng mango. Yung alam natin yung mango is malaking kahoy, ganon. So, itatry lang natin, di ba? Mag-try tayo ng ng mango. And, kung maghanap ako kung meron na bang nagpatubo ng mango na ganon, yung sa container at saka markot na lang. Anong tawag dito eh? Dwarf ikat-kat na lang. Yun. So, na-excited ako sa mangga kasi yun yung mangga na alam nyo na. Hi, sexy! Haraka! Sexy boy! Kalabas na galing sa paliguan.
Ang sarap ng lechon. Ikakat ko lang siya into pieces. Ito talaga to siya. Sobrang crunchy talaga tong skin na to. Lechon na lechon talaga siya. As in. Kahit maginaw, crunchy. Ito, lutuin ko to lechon paksiw, guys. And, yun. Suka. Yan, suka. Suka ba to? Suka. Dahon ng bay leaves, dalawa lang. Kasi hindi naman ito masyadong. And paminta. Yung paminta, hindi sobrang durog. Kasi masarap yung mga ganito. At saka hindi durog. Hindi masyadong durog yung paminta mo. Parang malaki talaga siya ba? Mapipil mo at makakain mo siya. Masarap siya. Yun. Lagyan natin siya ng tuyo. Kunti na lang yung tuyo ko dito. Wala. Kaunti na lang talaga. Ukayin ko lang siya. Ukayin. Ito yun siya, guys. Konti lang talaga yun, di ba? Parang walang tubig, ganun. Ganun, di ba? So, ang gagawin ko is, lagyan ko siya ng tubig konti. So, yung lasa niya, yung lasa, kung ano man yung nilagay natin dyan, na namimix siya, parang hindi siya yung pure na sobrang salty, na soy, na ganun. So, na-mix siya, diba? So, ang gagawin ko is, lagyan ko siya ng, ayaw ko na maglagay ng sili kasi baka ayaw ni Tami. Yan, i-mix ko lang siya ng i-mix. And then, mamaya, pinaka-last, lagyan natin siya ng, tawag nito, sugar. Guys, lagyan ko lang siya ng sugar. Konting sugar lang, guys, to minimize kung ano man yung lasa doon. Ganito. Yan siya. Tommy seriously decided to cook his rice sa pan. The oil is out. Yun yung gusto ko, guys. Yun yung gusto ko. Yung oil is out. Yung rice ni Tommy. Kakain na kami, guys. 4 o'clock, guys. Ang aga, diba? Because I don't have lunch and I'm hungry. And so, we're just going to eat. Tinitikman ko, guys. Sobrang sarap. Lakas na kalayo para malakas. Nibuto na, guys, kasi yung fats niya is nagbuta. Nagbuto na yung fats. Ito na siya, guys. Ang sarap tignan. Look at that. Oh my God, no. Look. Ang ganda, guys. Ooh, sarap! They get punished for not being fed. How does that work? Yeah, and then they won't eat their dinner. So you have saved something for them and that's all. Save something for them and that's it. Pour it on their food. Okay, guys. This humba, guys. So I'm gonna use my hand. Oh my God. This na humba is lechon paksiw. Hala. Parang humba siya, guys. It's so hot. Parang humba. Say it, humba. Humba? Humba. How do you like the taste? Good. Gusto talaga to niya, guys. Paminsan lang yan siya mag-ingon, it's good. Usually he will say, it's okay. But if he said it's good, that means it's good. He likes recooked food. You're so lucky if he said you cook something and he'll try it. And I said, it's good. Be happy because that's the best of the best. But if they said, it's okay. It's like you're going to heaven but God put you down back. It's a good baby. There's vegetables on. That one is good, huh? We don't feed our kids yet.
Is this Magnum all day, all day? Holiday. Yung skin is hindi na siya crunchy. Masarap talaga siya, no? Kapag lagyan ng sugar. Masarap talaga siya. And, alam nyo, nanonood ako sa old video ko. Nakikita ko siya. Yung old video. Alam nyo, sabi ko, hala, ang payat ko. Pero, nandun ako dito sa bahay. Dito sa bahay. Sabi ko, ang payat ko. And then, Your little man didn't eat that one. Allah. Don't throw that out. You need to eat that. So, sabi ko, hala, ang payat ko dito. Bakit kaya ang payat? Sobrang kong payat. Pero, guys, ang naalala ko, noon, yung mga videos na yun na pinapanood ko. Ang naalala ko that time, akala ko mataba na ako. Pero ngayon, sa size ko na ito, na talagang I gain weight, na ano, yung sabi ko, hala, mataba ako noon. Akala ko mataba ako noon. Pero ngayon, pagtignan ko yung video na yun, sobrang payat ko pa. Pero noon, yung utak ko, sabi ng isip ko, mataba ako. Yung parang mentality ba? You look at yourself like you think you're fat. But I know you're I not. No, I'm not talking about you. I'm talking about me. When I look at my old video, I said, oh my god, I'm thin. I was thin then. And then I just realized, I remember that video, and I was thinking of myself, I'm like, I gain weight. I have already gained weight and fat. Not like fat, like, you know, I gain weight. But, you know, sometimes your brain, right, tells you different, huh? What are you washing a lot? Your jeans? So, yun siya, guys. Mga problemang mentalidad. Kahit yung kapatid niya, yung nawala na ba? Yung nawala na, yung pumanaw na. Palagi siyang tumitingin sa salamin. Ang payat niya, guys, as in payat na payat. Nang time na yun. And, pag tumingin siya sa salamin, sabi niya, oh, ginoo ko, grabe yung taba dito. Oh, grabe. Pero, guys, yung how do you call that, Han, when you think of yourself that you're big, but in real life you are really thin, like almost malnourished? There's a name of it. Bulimic anorexic. Bulimic, like you think that you're big but you're not. Hello guys, binalik ko to katatapos ko lang nag-half bath kasi mainit, so ligo tayo dito lang. And it's already 9 o'clock. 8:51, 9 o'clock na yan, guys. But anyway, guys, I'm going to end the vlog. Thank you guys so much for watching the video. Bye! Nakatingin lang to, What's going on? Did Dada give you some bonsi? Did you give them bonsan? Wait, is that the Pakistani? Dada give you 3 this already? Did Dada did? Dada did already. Dada did. Dada did? Yes, he did already. What Dada give you? You bunty coals? Oh, Roxy Misty? Hi, Mitch. Hello, baby. Hi, Mitchy. Hi, Roxy. Tingnan niyo sila, guys. Hello. Oh, baby. Hi, Roxy. Hello. Hi, Missy. Come on. Come to Mama. Adoy. Aloy, good girl na. Good girl man na. Good girl ni Mama man na. Love man na ni Mama ba? Mas good girl man na. Roxy, guys. May kinuha yun, guys. Papunta yun dito. Tingnan nyo, may dala. May dala yun. Wala palang dala. Asan yung dala mo? Yung dala mo? Bibi ni Mama na. Bibi na. Bibi.